Hi guys! Ayan, welcome back sa aking YouTube channel. At for today's vlog ay magluluto po ako ng adobong baboy. Ayan. So, yung baboy na yan, yung sa ano yan, sa part ng, ano ba yun? Yung sa pata. So, yun po yun. Yung laman lang yung kinuha ko, hindi ko yung pata. So, hiniwa ko muna siya, hinugasan ko muna siya bago hiwain. Tapos pagtapos ko hiwain, hinugasan ko naman siya ulit. So, ganun po yun guys. So, ayan, tapos ko na siyang hiwain at hugasan ko po siya ulit ng mabuti. Ayan. Kanina kasi, isang hugas lang yun guys. Tapos ayan, tapos na siya hugasan. Tapos, ayan, maghihiwa na tayo ng bawang tsaka sibuyas. So, yung dalawang yan na mag-partner na yan, hindi yan mawawala sa nilulutong adobo. Laging present yung dalawang yan. Tapos, syempre, maglalagay tayo ng toyo, suka, tsaka paminta, tsaka syempre, asukal na konti, tsaka magic. Syempre, kailangan ng magic para sumarap guys. Ganun yun. So, ayan guys, umaga pa lang dami na sa skin na bumalat. So, ganyan po yan. So, ayan guys, yung pinapabaga natin baon ng nyog. Tapos ngayon ay dyan ako magluluto kaya kailangan ko siyang lagyan ng shield. So, ayan yung shield niya guys. Kaya siya may shield para hindi masyadong mauling yung kaldero. Ganun yun. So, ayan guys, nagbao tayo kasi ang mahal ng uling. Siguro pag gumamit ako ng isang balot na uling, hindi siya maluluto. So, ayan. At ayan, yung saging, may nakasabit na naman na saging, bago lang yan. Ayan guys, lagay na natin ngayon ang mantika. Sunod, lagay natin ang bawang. Pagtapos ng bawang ay syempre ang sibuyas. So, pagtapos nilang ilagay dalawa, halu-haluin natin hanggang sa maluto sila ng bahagya. Ayan. Tapos, lagay na natin yung karne ng baboy. At saka natin siyang, ayan, haluin din at takpan muna siya hanggang sa maluto po yung karne. Pagtapos po niyan ay lagyan na natin ng toyo. Pagtapos po natin lagyan ng toyo, lagyan din natin ng suka, syempre. Tapos lagyan na natin ng paminta, magic sarap, saka kunting asukal. So, ayan po, luto na ang ating adobong baboy. So, ayan guys, thank you so much for watching. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so please like, comment, and subscribe. Thank you so much po. Bye-bye.